kami nakapunta ng floating market dahil closed pala siya pag weekdays. Open lang siya pag weekend. Pero kung talagang gusto mo doon sa pinaka-floating market, meron daw pero sa labas siya ng bangko. Kaya sumakay na lang kami ng bangka for 1,400 each person. Nakasarado yan tapos pinagbuksan nila tayo. Sa bangka. Ayun guys, nandito na kami ngayon sa bangka. Nag-river tour kami. 2 hours river tour. Ayan, 1,400 baht each person yung binayaran namin. Tapos ayan, meron pa. Sa ngayon, ang dami namin pupuntahan. Pero yung iba kasi napuntahan na namin katulad ng Wat Pho, Wat Arun, napuntahan na namin. Yung Grand Palace na lang ang hindi. Pero gusto kasi ng chairman na mag-river tour kami. Sa ngayon, nandito kami ngayon sa kanal. Ayan siya. Binuksan na tong, hindi ko alam paano explain yung kanal. Let chairman explain about kanal. Explain mo, what is kanal? Here you go. Channel is the English word for canal. Channel means there's waterways, small waterways through the city of Bangkok. That's all, okay. Basta yun lang yun guys. Hindi ko lang paano explain. Canal is not a river. Understand? Canal is made by hand. Yeah, made by hand or by machines, you know. But Bangkok is very old, and this time they're using many thousand people to making canals through the whole. Ayan, hindi pa siya pwedeng pagsabayin itong. Ayan, yan siya. Ay, naka-close na pala. Close na pala. Close the door. Yan, close the door. Yan. Both doors are closed already. Ayan, dalawang bangka kami dito nasa loob. Dito sa bangka namin, tatlo lang kami. Kami lang ni chairman at saka yung isang nasa harap namin. Ayan siya. Ayan siya. Ewan ko kung anong lahi niya. Basta yun ang kasama namin, tatlo lang kami. Ayan siya, pinagbuksan na kami. Looks like very dirty about their apartment. Bayad kami ng mahal, pero parang nasa Pinas lang ako. Rangara ko sa pamangka. Ano? Ha? Ha?
Later we can go out. Ayan na yung Wat Arun, Will. Wat Arun. Ayan yung Wat Arun Temple. Grabe ka bawod, oh. O ayan, daming turista. Ayan. Dito na kami mag-stop. Dahil dito na kami mag-stop. Dahil pupunta na kami sa King Palace. Grand Palace Will. Yeah, Grand Palace. Ayan. Yung kasama naming turista din, babalik na siya. Kasi kami, dito kami sa King Palace. Iiwan na kami. Kami na lang bahalang umuwi. Basta papunta muna kami ng King Palace. Ayan. Bye. Thanks for watching. Bye.